Magandang hapon po. Sinita at pinagmulta ang mga jeepney at tricycle driver na bumiyahe sa Ilagan, Isabela, na ngayon nasa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ. Ayon sa City Traffic Management Group, bawal pa rin sa buong Isabela ang pagpasada ng mga pampublikong sasakyan bilang pag-iingat. Pinapayagan daw magdesisyon ng mga LGU kahit sa pangkalahatan, pwede na ang mag-mass transportation kung nasa GCQ na ang isang lugar. Sa Kinapawan City, pwede naman ang pumasada ang mga tricycle. Pero kailangan pa rin nilang sundin ang color-coded schedule nila. Sabi ng Department of Transportation, kahit pwede ng mass transportation sa mga lugar na nasa GCQ, dapat naka-face mask pa rin ang mga pasahero. Dapat din hanggang 50% lang ng capacity na mga bus at jeep ang maaaring sumakay. Sa mga UV Express, taxi at TNVS, hanggang 2 pasahero lang ang pwede sa bawat row. Sa tricycle, 1 pasahero lang ang pwedeng sakay ng sidecar ng tricycle. Na-finalize raw ng LTFRB ang mekanismo para sa pag-i-issue ng special permits para muling makapag-operate ang mga PUV. Muli namang iginit ang DOTR, bawal pa rin ang anumang uri ng public transportation sa mga lugar na nasa ilalim ng Extended Enhanced Community Quarantine. May mga residente pa rin nagreklamo ang hindi pa nakakatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno. Sa barangay Kakarong Matanda sa Pandibulacan, sumugod sa barangay hall ang mga hindi pa raw nakakatanggap ng ayuda. Sabi ng kapitan ng barangay, nasa 3,000 families ang naroon, pero pang 350 families lang daw ang alokasyon ng DSWD. May mga hindi pa rin nakakakuha ng tulong sa barangay Longos sa Malabon. Sabi ng kagawad ng barangay, hindi pa tapos ang City Social Welfare Office sa pagvalidate ng social status ng mga nag-a-apply para sa subsidy. Ang Bulacan at Malabon ay kasama sa mga lugar na-extend ng 7 araw ang deadline sa pamigay ng Social Amelioration Program subsidy. Nauna nang sinabi ng DILG na mga pamilyang hindi pa nakakuha ng tulong sa unang tranche ng pamigay ay makakatanggap sa ikalawang wave ng pamigay ng tulong. At yan ang 24 Oras News Alert. Tutukan ang susunod dating bulletin pagkatapos ng ika-anim na utos. Ako po si Ivan Mayrina, buong puso para sa Pilipinas.